morning! Katatapos ko lang mag-edit, as in katatapos lang talaga. Kailangan ko kasi yan i-upload tonight. And hindi ako nag-edit ng bongga kahapon. Kasi meron ako in-edit na vlog na akala ko hindi ko siya matatapos. But I woke up early. So, yeah. Anyway, I woke up early. I edited it. Tapos, pagkatapos na yun masave, i-upload ko na siya. And then, today is laundry day! And ano lang yan ha? Mga damit lang yan. I will wash the sheets as well. And towels. Right there. Nakikita nyo? Tinanggal ko na yung sheets kanina. So, ano lang. I will just do laundry and then mag-aadobo ako. Oh, shoot. Mag-aadobo ako tonight. So, ilalabas ko yung chicken para ma-thaw. Kasi frozen yung chicken namin. I think itong chicken galing sa bahay ng mama ni Dan. Binigay niya sa amin kasi sabi niya hindi niya lulutuin. Like, wala siyang plano na mag-chicken anytime soon. So, binigay niya sa amin. And, wala, tinanggap naman ni Dan. Hindi ko nga alam na kanya pala galing to eh. Nakita ko lang, sabi ko, bakit meron tayong chicken? Sabi niya, binigay niya ni mama. Tatandaan mo, hindi ko natandaan. Anyway, i-open ko lang siya para ma-thaw siya ng maayos. And, after siya ma-thaw, natin siya, i-marinate natin siya para sa adobo tonight. Yum! Okay, now let's take care of this. Ito yung unahin ko na ito yung first load ko. Hindi ko siya maaano lahat ng one load lang kasi may 2 towel, tapos merong sheets. Okay, wash na natin. Hala, sabi ko, bedsheet yung una. Sabi na Dan, di ba nasira yung garage door motor namin? Sabi niya, yung hinihintay niya na masira next, hinihintay talaga, is yung washing machine. Sabi niya, ito daw yung next. May feeling daw talaga siya na ito yung next talaga. Yung washing machine. Hindi ko alam kung bakit. Okay, tatapusin ko lang to guys. Ilo-load ko lang to. And then after nito, tutupain ko yung mga dry na clothes para may masampayan na naman ko after. And then yaza. Hello! I just finished painting my nails now. Actually, kanina ko pa ito natapos. I just finished editing a video. Inedit ko ulit yung vlog ko nung Monday last week. Kasi yung vlog na yun, hindi ko siya ma-upload kasi sinabi ko sa vlog na yun na I got the job. Ito na pala yung update sa trabaho, guys. Nung Monday, tinawagan nila ako and sabi nila, yeah, let's proceed. So, akala ko yun na kasi yun yung pagkakaintindi ko, like, you know, you got in. Kasi nung nag-interview ako, sabi nung nag-interview sa akin, individual interview, sabi niya, do you have any questions? Tapos sabi ko, yeah, I don't know if I'm allowed to ask this, but ilan yung nag-apply? Sabi nila, 300 yung nag-apply, isa ka sa top 40. And dun, sobrang saya ko, and sobrang gaganda na feedback ng mga, ng mentor or ng nag-interview sa akin. Tapos nang tinawagan ako nung Monday, sabi niya din sa akin na sobrang gaganda ng feedback sa'yo. We would like to proceed. So, sabi ko, okay, I was so happy na guys kasi diba, sabi nila nung nag-interview kami, sabi nila sa Monday namin malalaman kung tanggap kami or hindi. Tapos tinawagan nila ako, sabi nila we would like to proceed and we just need this and that. And so I thought I got the job. I'm just not sure at this point kasi yeah, okay, I will explain. So, sabi ko dun sa vlog na yun, yeah, I got it. Tapos, I went out with my friends. And yun na yun, kailangan ko i-edit yung vlog kasi I literally said I got the job and I will be working like really soon. And then, like, you know, hindi ko pa pala sure. Kaya ko siya in-edit ulit na wala yung part na yun. Kasi wala pa. Hindi pa ako 100% sure. It's not 100% official yet na I'm hired. So, they're still doing their security background check. So, isa sa mga problem is yung passport ko. Yung passport ko, diba, pinadala ko sa Melbourne kasi nag-apply ako ng Japan visa. So, wala sa akin yung passport ko. Pinakuha namin siya sa pinsan na Dan. And dumating siya. Was it Tuesday? I was vlogging then. I think it was Tuesday or Wednesday siya dumating. That is after nila ako tinawagan na we will proceed. After, I think that day, Monday, sabi nila, pwede mo ba akong... No. Sorry. This is gonna be really confusing.
Friday last week, may message ako, in-email ako ng company, sabi nila, can we have a clear copy of your passport? And I don't have my passport with me, so I cannot scan it. Like that day, naghanap ako ng clear copy ng passport ko, tinawagan ko si Mark sa bahay, kasi yung old laptop ko nasa bahay, and pina-search ko sa kanya kung nandun yung copy ng passport ko. Meron akong copy pero hindi siya clear. Like, hindi makita yung mga small na lettering na, especially yung mga small na translation, like, yung, like, date of issue ng passport, like, stuff like that, hindi siya makita. And they need to do background check just to make sure na wala kang criminal records. And marami nagsabi, like, di ba sinasabi na dan sa lahat na hala, nakuha na niya yung trabaho kasi ganito yung ginagawa. Like, hindi gagawin ng kumpanya na mag-spend ng pera para magpa-background check sa'yo kung hindi sila interesado na i-hire ka, something like that. So, parang okay, positive. Yun kasi yung sinasabi talaga ng mga tao, okay na yan. Kasi kung hindi ka tanggap, hindi nila kukunin yung clear copy na passport mo in the first place. So that was all positive, and that was Friday. And then Monday they called me, so I was like, okay, I got the job, but I didn't. So Tuesday or Wednesday, Wednesday tinawagan ako ulit. Sabi niya, kailangan ko ng reference pa galing sa previous company mo. So I needed to contact, meron naman akong referee doon, pero yung nilagay ko na referee, like, parang basta hindi siya tama. So, kinontact ko yung mga nakatrabaho ko noon sa previous company ko. And sobrang mabait nila na lahat ng kinontact ko. I contacted 3 so far. Sila lahat nag-respond sa akin. Sabihin, yeah, I'm happy to provide a reference for you. And that's so nice of them. Hiningi niya sa akin isa lang. Nakasend ako sa kanya ng 3 kasi all 3 of them got back to me and said, yes, I'm happy to provide a reference and stuff like that. So, sinend ko niya sa kanya yung email address and number ng mga tao na magpo-provide ng reference. And then sabi niya, okay, tatawagan kita ulit sa Friday, I believe. And then on Friday, I didn't receive a call at all. Kasi sabi niya, I will either call you this Friday or next week. So, expect ko na makaka-receive ako ng tawag today. And I did. And sabi niya, okay na yung mga referee mo. 2 daw yung nag-respond sa kanya and they needed only 1. So, all good. And so far, so good daw. Lagi yung sinasabi sa akin kapag natawagan niya ako, so far, so good. You do not have to worry at all. Like, everything's good so far. Until, sabi niya sa akin, yung visa mo mag-expire July of 2017. July 29, I think it is. And yung visa ko kasi, ano siya, it will automatically, maybe not automatic, but it will extend, like for sure, 100% mag-extend siya after ng wedding namin ni Dan. So, wala ako naisip na problema sa visa ko at all. But for some reason, they just wanted to make sure sa end nila kung pwede akong i-hire. So, sabi niya, kakausapin ko muna yung hiring manager namin para lang to make sure na okay, para to make sure na pwede ka mag-work talaga permanently dito. Yeah, so they will look into my visa and see. I hope makita nila yung dapat nila makita na like, you know, walang problema sa visa ko, na hindi ko kailangan lumabas ng bansa para, you know, ma-extend siya. Like, it will extend easy. So, yun yung update ng trabaho. I know it's been long and stressful, but I still have, like, you know, parang positive pa rin yung ano ko sa kanya kasi diba, na-appreciate ko na tinatawagan nila ako, na ina-update nila ako sa kung anong nangyayari. And parang nafe-feel ko talaga na like, you know, gusto nila. Kasi kung hindi, ang dami naman diba na walang problema sa visa, na walang problema sa reference, na pwede na lang sila na lang, you know what I mean? Pero I appreciate na ina-update nila ako. So yun yung update ng trabaho. So yung vlog, i-upload ko siya na hindi ko sinabi na-remove ko na yung sinabi ko na I got the job because I'm not 100% sure yet. Thank you so much guys sa lahat ng nag-comment dun sa job interview na vlog ko. Sa lahat na nag-comment na I will pray for you and ish like that. I'm so happy. You guys, yun yung uy, bakit ako nang iiyak, nakakaloka. Sobrang supportive nyo. Do not worry, you will get it. Like, claim it and ish like that. I was like, wow. Sobrang, yeah.
sobrang positive and I really appreciate it. And sa mga tao na nagme-message sa vlog ko, sa mga sumusunod na vlog, na sinasabi, kumusta na yung kumusta na yung ganyan, salamat guys. I really appreciate it. Hindi nyo lang alam kung gaano ka helpful sa akin yung mga comments na yun. Lalo na ngayon na parang lagi ko iniisip siya. So yeah, salamat sa mga prayers nyo. I really appreciate it. Ilang beses ko na sinasabi na I appreciate it. But I really do. And thank you so much. And yeah, I should stop rambling right now. Dang! I've been talking for 9 minutes. I should start marinating my adobo. Okay, magmamarinate na ako ng adobo. Mag-film pa ako ng video today. Ahol! Adobo! Malapit na. Sida nag-ano na ng rice. Yan yung niluto kanina eh. So, yan na lang yan. Ma-microwave para mainit yung rice. And malapit na to. Siguro isi-simmer ko na lang siya ng mga 5 minutes and then that's done. Dinner! Sabi ni Dan, masarap daw. Masarap, babe? Yummers? Yeah. And we are watching Married at First Sight. Kain! Hello! Time to clean my face. Skincare na tayo. I used the Milani and then the Born This Way foundation today. Combination nilang dalawa. And yeah, looking good. I'm gonna remove my makeup and then magmamask na naman ako tonight. Kasi diba sabi ko sa last video ko, I will do my best to apply mask every night. So, we will do that. I have a lot in here, you guys. Hindi lang siya face mask. Meron ding mga foot mask and ish like that. Oh, I think I will use one of my animal masks. So, I will do that. Kasi yun, meron pa akong dito eh. Marami pa ako ng panda. Marami pa siyang laman. 2, 4, 6, 7. Oh no, combination to ng panda at saka ng horse. Yung horse hindi ko masyadong bet kasi colored yung niya. Pati yung border niya colored so hindi siya dumidikit sa mukha. Na talaga yung skin ko dito, oh. Yes, you can see that. Hindi ko alam kung ano nangyari. Siguro kanina when I was doing the laundry. Oh, well. And then, nandito si Monkey at saka, Horsey din. Nilagay ko si Horsey dito. Monkey at saka si Horsey. Si Monkey is relaxing charcoal and aloe. So, yan na lang yung gagamitin ko. Yes. I will wash my face first. Gagamitin ko na naman yung aking All Clean Balm from Hamish. Got that from stylekorean.com. Ito guys, gustong-gusto ko siya. Paubos na siya. Ito yung from Urban Decay ata yung brand. Yeah. I googled this siguro mga few nights ago kasi paubos na siya and gustong-gusto ko siya. Wala siya sa stylekorean.com. Ito yung peeling gel na galing sa Urban Decay. My gosh, it smells like peach. Para lang yung peach iced tea lagi kong iniinom. Sobrang ganda nito pang exfoliate. Like, nakaka-peel talaga siya. So, yeah. Tinignan ko siya. Wala siya. Hindi siya available sa Style Korean. Hindi din siya available anymore sa Boutique. Nakuha ko to sa boutique.com eh. Pinadala nila sa akin to. And yeah, wala na siya dun. Meron pa talaga akong swatch dito. Ito yung lip tint from Tony Moly kasi nag-haul ako kanina. Anyway, wawash ko lang yung aking face. Hindi na ako magme-makeup remover kasi wala naman ako mascara. So, diretso na ako mag-Hamish na balm na ako. Diretso na. And then, ito. I am a monkey. Pang 9 night ko na nagmamasa ko every night talaga. So, pang 9 na siya. Isa to sa mga mask na hindi ko bet. Kasi wala siyang white. So, hindi siya nagsistick dito. Nasabi ko na to sa previous vlog ko eh. Pero, okay lang yan. Actually, it's not bad. Actually, nagsistick na siya. Siguro mamaya kapag medyo nagda-dry na yung ano na yun. Parang, yeah. Pero yeah, that's it for this vlog. I'll close it. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget to good night. Good night, babe. Good night. Good night.